Kain tayo, guys! Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video is gagawa ako ng ginataang kamoteng kahoy with sago. Yes, yummy! Pangmeryenda. Simpleng-simple lang siya. 4 ingredients lang. Ang kamoteng kahoy, sago, coconut milk, at brown sugar. So, sa mga hindi pa nakakaalam, ito'y para sa inyo. So, let's get started, guys! So, ayan yung gamit ko, frozen. Ayan. Tapos, ayan ang sago. Pakuluan natin siya. Tapos, ang coconut milk, isa lang. Tapos, ayan ang brown sugar.
Kamoteng Kahoy. Tikman natin siya. Yung gata lang masarap na. Mainit pa siya eh. Yummy. Dinagdagan ko pa siya ng 1/4 cup of sugar. Gusto ko kasi matamis. Masarap. Eto, naalala ko yung mother ko, yung mao kong mother, nung maliliit kami. Palagi siyang gumagawa nitong merienda namin magkakapatid. Shout out sa kapatid ko sa Dominic, kung naaalala mo nung maliliit tayo. Lagi nagluluto si mama noon. Hindi mo na siguro matatandaan kasi maliit ka pa noon. Sarap, guys. So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. See you on my next video. Mwah, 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 hugs to all. Bye.